Ay, di ko ba kayaan balakid nga buot ang sakot. Uy, pas madali ka si pagdaras ako ninsiyang na bulan. Sinusuting mabayaran nanay kapatay ng Ilawon mo man sa kapulos mong aking magkakiwang naman di makakasangin di makakaroon sa kong ugali. Bakit ganyan ang buhay sa langit? Kapalayan, manapit di mata. Minsan, lumalapit ng di mo alam. Oh, bakit kaya may ligaya't lumbay sa pag-ibig may bigot na gumpay. Naman di maisip kung anong kapalaran sa iyo ay Sa aking mahal na ama ng tahanan, binabati ko ng mapagpala at maligayang ika-79 na kaarawan po. Wala na akong hihilingin pa sa buong Diyos na dahil sobra-sobra na po ang biyaya na ipinagaloob niya sa ating pamilya. Malakas kayo ni Mama at buo pa rin tayo hanggang sa ngayon. Kulang ang salitang salamat para sa lahat ng ito. Hindi man tayo makakasama at malayo sa bawat isa sa kadahilanan ng may kanya-kanyang mga prioridad at pamilya na kami mga anak nyo ni Mama. Subalit sa araw na ito ay isang malaking biyaya mula sa Diyos. Ang kayo ay buhay, malusog. Lagi ko lang pong dasal sa Diyos ay ang ingatan, bantayan at bigyan ng malakas na pangangatawa ni Mama. Higit sa lahat, mahaba pang buhay. Papa, alam ko po na mas kailangan nyo ang pera dahil sa pagpapaayos ng munting bahay. Pero mas pinili ko itong isorpresa ko kayo sa iyong kaarawan dahil walang katumbas na halaga o mapagsigla ng kaligayahan para sa akin ang makita ko kayo na masaya kahit ako ay nasa malayo, ay maiparamdam ko sa inyo na mahalaga ay araw na ito para sa iyo. Mahirap man dahil sa dami ng pagsubok sa buhay, pero lahat ng yan ay ating malalagpasan. Tiwala at pananalig sa Diyos. Sa iyong kaarawan, isang tabi muna ang mga problema o mag-isip na mga bagay na walang kabuluhan. Namnamin ang panibagong buhay at maging masaya ka sa iyong kaarawan. Tandaan nyo lang palagi ni Mama at ang mga kapatid ko, higit sa aking mga anak at apo ko kayo, kung kaya kong magtiis, magtiyaga, lagi nyong ilang isipin, nandito lang ako para sa inyo. Gagawin ko ang lahat sa abot ng makakaya ko para makatulong, higit sa lahat, mapasaya ko kayo. Mahal na mahal ko po kayo, naming magkakapatid at ng inyong mga apo. Muli ang isang maligayang pagbati sa iyong kaarawan, Papa. Ingat kayo palagi at God bless always. Nagmamahal, Nene. Isog daw ang ano. Ay, kawan. Perfect. Rambutan na. Rambutan na. Yan sa nama? Kay sarap ng may isang ama. Sa hirap lagi kong kasama. Lungkot ko'y kanyang pinasasaya. Magkausap siya. January 10
years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I found with you. Through the years, I've never been afraid. I love the life we made, and I'm so glad I'd stay right here with you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to Tumi, you. ang mensahe ko, simple lang. Ako, pinatnubayan ng Diyos hanggang sa ganitong mga taon sa buhay ko. Ang pasalamat ko sa Kanya dahil kamong mga anak namin ay buo at hindi nagbabago ng paniniwala sa amin bilang magulang. Thank you very much to all my kids, to all my grandkids. Pasalamat sa lahat. Pasalamat sa lahat. At ito'y pinasasalamatan ko sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos na aking amo. Walang pasasalamat ko sa kanya. Nagdawa ko, araw ka, di mangurang na kami. Mamantin niya siya. Lalo na, kung nagsasakripisyo sa para yung lugar. Namumuya ako, tago ko, ginarayo. Pero asakripisyo niya sobra. Di kami nilinawan. Tawa para pauno. Di kami niya pinamamayaan. Salamat. Araw ka, di yan na sitwasyon na muna nagugurang. Kadi paligin na muna. Kabayaran kami. Hanggang sa nagugurang. Happy birthday! Happy birthday. Thank you